ang dahilan kung bakit mayroon tayong ganito. Para po sa aming mission, this is to prepare learners to improve, maintain, and sustain their craft for successful business and a career by providing teachers who are passionate and experts in their fields, commercial-grade facilities, and a conducive environment for continuous learning. Para naman po sa aming objective, sa ang mga dahilan kung bakit kami narito, this is to promote an effective and efficient courses and programs, to increase trainer and trainees' participation in basic applied techniques, to update and systematize process of baking technology in developing new product by its formulation, appropriate ingredients to be used, to promote good flour is sponsored by the fast-growing company industry to be the best flour in the industry or in the country. To operate and offer as an accredited competency assessment center for bread and pastry production and situ and other fields of hospitality management. Ngayon naman po sasabihin ko sa inyo ang naging istorya ng ating Artisan Baking Institute. So, artisan came from the word art. It means a person skilled in an applied art, a craftsperson, or a person or company that makes a high quality or distinctive product in small quantities, usually by hand or using traditional methods called artisans. Creative and no control of making new innovations for growth and enhancement. The school was constructed last March 2016 with 278 square meters unit under the name of Grand Zion Training and Demo Center Corporation Unit, located along E. Rodriguez Senior Avenue, Barangay Doña Josefa, Quezon City, with a goal of providing Filipino bakers with the best education in bakery science technology, preparing them for a civic, moral, responsibility, and train them, leading to successful life and career, to give them the skills for their active participation in the industry and society. This is under the sponsorship of the best flour in the country today, which is the Atlantic Grains Incorporated. Being in the baker business for 50 years already, the founder saw the need to provide a comprehensive training ground for our local bakers. The role of the school is to be fundamental site of innovation and growth where students can enhance their craft and be the holistic framework for personal skills and development. Teachers and trainers have excessive experience in teaching and have undergone accreditation for training, and all ABI staff are certified competent by TESDA. Programs under the Technical Vocational Educational Training, which is the Bread and Pastry Production NC2, is now accredited. We seek to build an institution of self-flexibility, capability, and trustworthy, that everybody can remember that they are the products of the Institute with core values of personal integrity, family, solidarity, and leadership in their selected professions. Baking equipment and machines are new in good conditions, can be utilized according for the process of advanced bread making technology. ABI is proud to be the only baking institute to provide comprehensive course with the fundamentals and science of baking in the Philippines today. Enroll now to ensure or enhance your skills and reach your goal. Just bake it right, bake for life. Okay? Ladies and gentlemen, these are the offered courses for our training institute. We have here the bread making or the basic bread making, pies and pastry course, general baking, European bread, specialty cakes, basic cake making, pangkabuhayan workshop,
And of course, we have the full course which is for 1 month. Ito po ay yung kumpleto. Nandito lahat ang inyong mga dapat malaman. Ang 20 araw na ibinibigay para sa inyo ay naroon po ang lahat ng mga functions ng ingredients, ang baker's formulation, ay tinatawag natin mathematics in baking, at syempre po, paano ginagawa ang iba't ibang tinapay, hindi lamang po sa isang method. Meron po tayong 4 na method, at ang pinaka-popular po dito yung tinatawag nating no time dough. Meron po tayong straight dough, meron po tayong sponge and dough, at meron po tayong tinatawag na emergency. Okay. So nung nakaraan po nating talakayan o pagpapakitang demo ng ating pinakmamahal na master baker, ang pinakita po ay ang pandesal. At ito po ay ginamitan ng 2 klase ng method. Una po ay ang no time dough at pagkatapos po ay ang sponge and dough. Mapapansin po ninyo isa ang recipe namin. Pero dahil po sa iba't ibang ginagamit nating makina, may pinapalitan lang po na percentage sa bawat, sa isang klase ng ingredient. Ngayong araw na ito, magpapakita pa rin po ng panibagong serye ng paraan ng paghanda o paghuhurno ng tinapay. So sa mga ito po, babago po ang ating method. Meron din po tayong no time at meron din po tayong straight dough. Pero ang gagamitin po natin ay yung tinatawag na pasada. Kung kayo ay nakakaalam na nung tinatawag natin pasada, ito po yung roller na ang tubig lang po ang binabawasan doon sa ating pangkaraniwang recipe na pinabababa po natin ang percentage ng ating tubig. So makikita po ninyo ito mamaya sapagkat ipapakita ito sa atin ng ating master baker. Okay? So, ang ABI po ay noon po ang ABI nasa PWU. So pinapaalam po namin sa inyo na iba na po ang ABI. Dati po kasi nung nasa PWU kami, ang tawag dito ay Asian Baking Institute. Ngayon, ito po ay Artisan Baking Institute. Kasi marami pong nagkakamali. Kaya pinapaliwanag namin sa inyo, wala na po ang ABI sa PWU at ang ABI po ay narito na ngayon sa E. Rodriguez Senior Avenue. Okay? So, ipapaliwanag po sa inyo ni Dr. Bihar o yung ating pong tagapag-demo ng ating mga gawain ngayon kung ano ang pagkakaiba ng ginagamitan ng mixer at ang ginagamitan ng roller. Ang karaniwan po kasing ginagamit ngayon ay yung mixer. Pero dahil sabi nga ninyo, bakit yung ibang tinapay siksik? Bakit yung ibang tinapay maraming butas? Kasi po, ang ginagamit nating makina ay magkaiba. So, ngayon po, ipapakilala ko sa inyo ang ating pinakamamahal na master baker, the man with the golden heart, Dr. Wilfredo Bihar. Sabi ko isang oras na magsalita eh. Okay, good morning sa inyo lahat. Maraming salamat sa pagtangkilik nyo at panonood ngayong araw nito. Now, ang gagawin natin ay loaf bread. Okay? Last time, ang ginawa namin ay pandesal. Ngayon ay loaf bread. But before we start, I think I have to discuss the tinatawag na baker's percentage. Kasi karamihan, maraming gumagawa ng mga tinapay o nagbe-bake, hindi alam ang baker's percentage. Okay? Ang baker's percentage, ito yung pamamaraan ng pag-compute ng ating recipe. Generally, ang mga recipe ay wala namang mga standard na tinatawag na amount o recipe. Kung halimbawa, gagawa ka ng isang tinapay, yun ay magiging recipe mo na nagiging forever and ever. Wrong. Ang recipe ay na-modified, nababago. Walang standard na recipe. Now, to start with, discuss muna natin ang baker's percentage. Lahat ng mga tanong ay entertain namin mamayang hapon. Okay? Makinig kayo
Doon sa mga dinidiscuss ko, sasabihin ko ang mga do's and don't. Pag may nagtanong, pinauulit, hindi ko na kayo sasagutin. Okay? Asaan na? Alis nyo nga muna. Asan ang board? Whiteboard daw marker. Yung bago. Ito ma'am yung bago. Okay, now, for example, with the use of the baker's percentage, ang gagawin nating recipe ay pandesal. Okay? Now, with the making of the pandesal, we will add what we call the total base. Yung volume, yung dami na gusto mong gawin. Let's say, you want to make pandesal na 10 kilos, 5 kilos, 20 kilos. So, yun ang dami na gusto mo. Now, in regards with the ingredients, first, yung harina natin, it should be bread flour. Equivalent to 100%. Now, talking about flour, ang aming Artisan Baking Institute ay sponsored by the Atlantic Grains Incorporated. So, lahat ng harina namin at pinopromote namin ay galing sa Atlantic Grains Incorporated na harina. Now, ang mga harina namin ay merong 4 na klase. Meron kami tinatawag na bread flour, or sometimes it is called hard flour, high protein flour, or tinatawag na ano ba yan? Hard flour, high protein flour, no? Okay, yun ang bread flour that is used in the making of bread. Okay? Now, meron kaming soft flour. Another name for soft flour, yung Tercera. Ang aming mga brand name ay mga Banahaw, Makiling, at Pinatubo. Okay? Sa bread flour nga pala, mga brand name namin ay President, Windmill, Ambassador, and yung tinatawag na Atlantic. Now, yun ang mga high-end naming mga harina sa bread flour. Kung gusto niyo naman mas mura, you may use yung mga tinatawag namin na Pinoy Pan, Eldorado, and Supreme. Now, yung all-purpose flour namin ay tinatawag naming Golden Maple. Okay? Then we have our cake flour. Ang brand name ay Tulip. Pangalan ng bulaklak. Okay? Now, in the making of bread, we always see to it, now flour, I always bread flour. Okay? Bread flour parate ang ating ginagamit. And since it is baker's percentage, all flour that you're going to use for baking
should be equivalent to 100%. The next, we have sugar. Pag gumagawa tayo ng pandesal, we always see to it that the sugar will be high or high amount, no, mataas. Not only with the pandesal, kahit ibang tinapay. Kasi we Filipinos, generally, we want all bread na medyo matamis kainin. No? Okay, so for example, in this recipe, I want my pandesal will be medyo matamis. So, I'll be using 20% of sugar or more than 20 if you want to, but not more than 30%. Kasi pag sobra na maraming asukal, what will happen with your dough? Dadapa. No? Dadapa ang tinapay. At hindi siya masyado mabubuo pag hinahalo mo. Then we have shortening or lard. Okay. Now, ang tinapay, nilalagyan natin ng lard because the function of shortening ay for lubrication. And talking about shortening, it is the fats and oil. Okay? Pag sinabi mo namang shortening, it's either you'll be using margarine, butter, refrigerated margarine, or oil na tinatawag. Okay? So, shortening, pag may nakalagay sa recipe, shortening, it means lard only. So, I'll be using 4%. Okay? Then water. Tubig. The function of water in bread making Ano mo? Baka may tumawag. ay for hydration. Because without water here, all the dry ingredients will remain as is. Okay? So, importanteng may tubig. Pero, like what I'm saying before, ang tubig generally ay variable in baking. It means pwede ang tubig ay marami, pwede ang tubig ay kukonti. Kaya ang tubig ay variable. Okay? Meron na muna ng sigla na nangagod ako. Parang gusto ko matumba. Nangangawit ako. Okay? Now, kinig kayo. Bakit ang tubig ay variable in baking? Okay, first, because of the flour. Okay, para sa mga nanonood, ang mga harina natin ay meron tinatawag na water absorption. Yung pagsipsip ng harina sa tubig. Merong harina na matakaw sa tubig, merong harina na hindi matakaw sa tubig. Okay? Now, generally, bakers like a flour that will be matakaw sa tubig. Why? Because by having a flour na matakaw sa tubig, maraming yield ang lumalabas sa tinapay. Hindi porket sinabing more water, buso na kagad maraming tubig, no? Yung titignan mo hanggang saan mabubuo, ma-absorb ng harina yung tubig na nilalagay mo. Okay? Kaya meron tayong ranges na sinusunod. Pag ang gamit
mo ay roller machine, pasada, ang tubig mo ay hanggang 50% ka lang. Huwag kang sasobra sa 50%. Magiging basa ang iyong masa. Pag ang gamit mo ay mixer, hanggang 60% ka. Okay? Huwag ka naman sobra sa 60. Okay? Now, next. Bakit ang tubig ay variable? Because of the machine na ginagamit natin. Yung makina. Like what I said, dalawang makina gamit natin paggagawa ng tinapay. Roller, mixer. Walang tinapay. When it comes to production, ginagamitan ng manual at kakamayin. Mamamatay ang baker nyo. Okay? Yung iba kinakamay, pero after a while, pinapadaan sa roller. Meron namang iba, they're making a special bread na malalambot, like mga cinnamon rolls, especially si Mada, na hindi pwede hawakan dahil malambot. So they were using mixer. Okay? Now, may mga nagde-demo. No? Marami nagde-demo ngayon. Rampant na, may kita nyo, no? Ang dami na. Saan-saan na mga nagde-demo. Yung iba, talagang nagde-demo sila, they're trying their best. Now, which, they were only explaining the recipe as is. Hindi nila in-explain the reason behind the product become bread. The most important, para matuto ang isang tao, ang malaman, ang reason behind bakit naging isang baked product ang isang product. Hindi yung recipe ng isang produkto. Hindi porket marunong ka na isang recipe, you know everything. No. Okay? Marami kayong dapat malaman sa paggawa ng mga tinapay, ng mga cakes, lalo na sa cakes, no? Pagdating natin sa ating cakes, no? Pag gumagawa. Malalaman nyo bakit yung mga cakes kung tawagin ay perfect, bakit ang mga cakes ay kung tawagin ay collapse. Okay, going back sa tinapay. Dito, pag roller, we always see to it that the amount of water hanggang 50 lang. Pag mixer, we always see to it that the water is up to 60. Pag kayo, ini-insist nyo na ang roller ang gagamitin nyo, you want to increase the amount of water up to 60, hindi nyo mararoller ang mapapasada ang tinapay. Didikit sa dalawang gulong. Pag naman nag-mixer ka, you use less amount of water, hindi mo mahalo mabuti ang iyong tinapay. Kasi medyo matigas yan. Okay? The next, we have types of water. Okay, may mga klase ng tubig natin. May mga tubig na kung tawagin ay hard water. May mga tubig kung tawagin ay soft water. May mga tubig kung tawagin natin alkaline water and saline water. Okay? Now, halimbawa, gumagawa ka ng tinapay. Ng dough. And it so happen, ang yung tubig na ginamit sa lugar mo, classified as hard water. What will happen with your dough? Anong mangyayari sa dough mo o sa masa? Matigas. Nangyari sa recipe mo, ang amount ng water nyo
ay 60%. Kasi ang gamit mo ay mixer. Kaya mataas ang amount ng tubig. Okay? Pero ang tubig mo sa lugar nyo ay hard water. So pag binuhos mo itong amount na ito sa masa mo, eh ang classified ng tubig mo ay hard water, what will happen with your dough? Matigas pa rin. Why? Because ang water mo ay hard water. Kaya sasabihin mo, bakit ganon? Ang dami ko nang nilagay na tubig, dry pa rin ang masa. Pag naluto ang tinapay, nagiging crumbly. Pag naluto ang tinapay, dry ang tinapay. Kasi nga, ang tubig mo classified as hard water. Now, to make it sure na parang malaman mo kung talagang hard water ka, maligo ka bago ka magsimula. Maligo ka. Either magtabo ka o mag-shower ka. Pag nagsabon ka na, ayaw bumula ng sabon sa katawan mo, yun ang tinatawag nating hard water. Pero pag ang gamit mo yung isang sabon na perla, hindi talaga nabula yun, wala, ikuskus mo sa lahat ng balat mo, hindi yun bubula. Okay? Now, next type of water ay tinatawag na soap water. Of course, kung merong hard, merong soap. Pag soap water naman, ang tubig mo na classify, what happened with the consistency of your dough? Pag nilagay mo lahat, ang 60%. Nagiging malata. Basang-basa ang masa. Instead, na ang dough, pag naluto, ay pag ginawa, ay paalsahin nyo pataas, it will spread out. So pag continue mo pa yan, dahil syunga-syunga ka, wala kang alam, dapa ang tinapay mo para mga palaka, nakadapa. Okay? Now, to test kung talagang soap water yun, maligo ka na naman. Magsabon ka. Pag naman ikaw nagbanlaw, nakatabon na yung katawan mo, madulas pa rin ang katawan mo, ang tubig mong ginamit ay soap water. Okay? So, doon mo palang malalaman kung anong mga klaseng tubig meron ka sa lugar nyo. Kaya minsan ang mga daycare, for example, ang daycare natin ay nanggaling sa probinsya. Mostly sa probinsya, ang mga tubig doon ay soap water. Lumipat sa Manila, nag-apply. Sasabihin sa'yo, ayoko gamitin yung arena na yan. Palitan nyo yung arena ginagamit namin sa probinsya. Kasi hindi maganda. Ikaw naman, siyempre nagre-relay ka sa panadero, wala kang alam, owner ka. Kaya dapat ang mga owner nag-aaral ng baking para hindi kayo mapaglaruan ng daycare. At kayo rin mga daycare, para hindi kayo mga syunga-syunga, mag-aaral din kayo. Okay? Kaya minsan, kawawa ang arena. Ang arena parating na pagdidiskitahan ng mga baker at may-ari. Because they don't know, yun ang nangyayari pag nagbe-bake na sila. They always blame the flour. By the way, ang arena namin ay maganda compared sa ibang flour, no? Ang
ang harina namin 100% ay galing sa US wheat. US wheat ang harina namin. Kaya mamaya may kita nyo. Kaya maganda ang aming tinapay. Okay? Next, may mga iba pang klase ng tubig. Aside from hard and soft, kung tawagin natin ay alkaline. Okay, pag alkaline ang tubig na ginamit mo, pwede rin, kaya lang it takes time bago pag hinalo, mag-forming to ball ang masa. Pag ayaw dumikit ang masa, mag-forming to ball while you are mixing it, what will be the best solution para maging maganda ang masa pag iyong hinahalo? Maglalagay ka ng mga bread or dough improver. That's why, meron din kaming ginawang mga bread or dough improver which is called master para to improve the quality of the bread product. Okay? Now, meron pang isa, kung tawagin natin ay saline water. Now, worst come to worst, pag wala ng tubig, meron pa rin tayong best solution. Kunin niyo yung tubig sa dagat, pakuluan nyo. Pag kumulo, yun nasa takip na nag-evaporate, yung moisture doon, yun ang pwedeng ipunin, at yun ang gamitin nyo. Pwede, safe kayo. Pero wag yung iyong pinakuluan, full of bacteria yun, mamamatay ka. Now, meron pang isa, yung tubig sa swimming pool. Safe din gamitin ang tubig sa swimming pool kung wala na kayong tubig, no? Kasi meron yung nilalagay na chlorine. Okay? Next, ang pang-apat at panghuli, ito hindi alam ng mga tao, ng mga baker at ng mga owner. Okay? Yung tinatawag na temperature. Okay, temperatura. Kaya minsan sabihin nyo, bakit ganon? Lalo na yung mga owner. Bakit sira ang tinapay mo nakadapa? Bakit ang tinapay mo matigas? Bakit ang tinapay mo crumbly? Bakit ang tinapay mo very dry? Okay. Kasi ang temperatura natin ay nagbabago. Okay? Nagbabago. Pag tinanong mo ang mga baker na walang alam, they will blame again the flour. Kaya halos lahat karamihan, ang kalabang ko yung mga baker. Kasi wala sila parati sinasabi kundi ang may rason ay harina. Kaya kawawang harina. No? Kung makapagsalita lang yung harina, mamumura sila. Kaya lang, walang di ba kapagsalita ang harina. Now, in behalf of the flour, ang kasalanan ay temperature. Kasi pag ikaw nagluto ng masa o ng tinapay para maging tinapay, ang dough para maging tinapay, pag naghalo ka ng masa ng madaling araw, ang tubig na kukunin mo sa gripo ay medyo malamig. Okay? Pag malamig ang temperatura sa labas, malamig ang tubig sa gripo. Pag ang ginamit ng tubig ay malamig, cold water, anong mapapansin mo habang hinahalo mo yung masa, yung dough? You will have a longer mixing time. Ibig sabihin, matagal mo mahalo ang masa. So, anong mangyayari sa mixer mo? Iinit yung machine. Masisira ang machine. Okay? Merong ibang baker, sobra din talino,
Ang ginagamit ay ice water na talagang bloke-bloke maliliit, dinudurog nila. Which is wrong. By using cold water, you will have a longer mixing time, tapos gagamitin mo pa ng yelo. So it takes time bago magsitunaw yun. Ang gamit sa water ay it should be crushed ice. Yung yelo na parang kinayod, yung ginagamit sa mga halo-halo. Yun ang ibig sabihin. Hindi bloke-blokeng yelo. Okay? Pag naman ang temperatura sa labas ay mainit, so yung tubig na lumalabas sa gripo ay a little bit warm water. So pag warm water ang ginamit mo, what happened with your mixture? Pag kinontinue mo yung paghahalo, ang masa mo mapapansin mo magiging wet and sticky. Madikit at basa ang masa. Pag kinontinue mo yan, dinerecho mo, naluto ang tinapay, what will be the appearance of the bread pag naluto? Ang tinapay nyo ay bagsak. Hindi siya pataas. Dapa ang tinapay. Yun ang tinatawag nating collapse. Dapa sila. Tapos sasabihin nyo, ay! Bagsak ang tinapay. Baka na parami ang tubig. Mali! Baka kulang yung arena. Mali! Because you're using warm water. Pero, pag gumagawa tayo ng dough or masa, kailangan din natin ang cold water. Kailangan din natin ang warm water. Bakit? Pag gumagawa ng masa, meron tayong yeast na ilalagay. Ang yeast, magiging active pag hinalo mo siya kung meron kang warm water. And through mixing of your ingredients together with the use of the machine, nag-iinit ang masa. Nagkakaroon siya ng tinatawag nating friction. Kaya dapat meron ka rin ilalagay na cold water. Okay? Yun ang hindi in-explain ng iba. Kaya generally, pag nagsisira ang mga tinapay, mga syunga-syunga na, hindi na alam ang gagawin, no? They always see to it, they blame the flour. Now, if we need to add cold water and warm water, how are you going to compute it? Now, you're going to compute it because baking is the combination of math and science. If you don't like to compute, do not bake. If you don't want to understand the science behind in baking, do not bake. Hindi porket alam mo isang recipe, marunong